104.7 IFM. Report! Sumiklab ang isang sunog sa isang bahay sa barangay Ambalangan Dalin, San Fabian, Pangasinan. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, gawa sa light materials ang bahay, kaya naman mabilis ang pagkalat ng apoy. Nasa mahigit 200,000 piso ang tinatayang inisyal na danyos na naitala sa naturang insidente. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Higupan kay Bureau of Fire Protection, San Fabian Public Information Officer, Senior Fire Officer 2, Jason Nasida, tinukoy nito na isang layo ng nasabing lugar sa naging suliranin ng tanggapan. Aniya, kahit agaran at puspusan ng pagtungo sa lugar ng insidente, may kalayuan ng naturang barangay. Around 2:40, nakatanggap po tayo ng isang tawag po mula sa concerned citizen na meron pong ongoing fire incident po involve ang isang residential structure po sa Ambalangan Dalin. So immediately po ang ating pong fire truck kasama po ng ating complete crew ay rumisponde po sa naturang fire incident. So sad to say po, pagdating po nila doon is totally gutted na po yung ating bahay na nasusunog, considering po yung layo po ng Ambalangan Dalin mula po dito sa poblasyon. So it takes 37 minutes po para sa ating responding units para po makarating po sa naturang fire incident. Nagpapatuloy ang investigasyon ng otoridad sa maaaring pinagbulan ng sunog. Samantala, isa sa inihandang programa ngayon ng BFP San Fabian ay ang pagpapaigting ng kaalaman maging mga fire safety trainings, partikular na sa mga barangay na kabilang sa urban communities upang maging katuwang ang mga ito pagdating sa posibleng mga pagtugon kaugnay sa insidente. Mula dito sa IFM Higupan, ito sa Idol Ron Aracatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.